Mga Quezon, oras natin 9:18 ng gabi. Umalis tayo ng morong ng alas 2 ng hapon. Bali pang apat na hinto na natin to. Pahangin muna kasi kami dito kasi ang init ng biyahe kahit gabi. Walang mga bihero dito sa mga Quezon. Kuya Justin Vlog, Noy, shout out. Salamat Noy, salamat. Pahangin muna kami. Init pala, init ang biyahe kahit gabi Buti pa dito sa may gumakamahangin kahit paano, kaya lang madilim. Medyo madilim. Salamat Noy, Kuya Justin Vlog. Ingat, ingat. Alas 2 tayo umalis ng morong. Mga apat na stop na natin to ngayon. Init ng biyahe kahit gabi. Nagkape na rin. Sinubukan namin yung biyahe ng alanganin para kami ng hapon, ng gabi. Para kasi pinakaramdaman ko yung init, parang ang init ng biyahe sa umaga. Dito pa lang tayo sa may Gumaka Seawall. Dito sa may yan, Lolompo. Marami tayong kasabayan kanina ng mga nakamotor din pauwi, at marami na rin pabalik. Try namin na diretso hanggang madaling araw yung biyahe. Mga pabalik na daming nakamotor ngayong gabing ito Maraming nagbiyahe ng gabi Salamat, ingat. Ingat sa mga babiyahe. Ay, December ka pa Noy. Medyo matagal-tagal pa. Tagal-tagal pa. Sana magkasabay-sabay tayo ng December Pista kasi sa amin, kaya bumalik kami. Noong April, nagbas lang kami. Pista sa amin ngayong sunod na week. May biyaheng ko ba Sarap magbas Ingat-ingat na lang. Marami tayong nakita kanina na nakasabay. Hindi magkatagpo-tagpo sa kalsada. Medyo madilim na kasi kaya may tong cellphone natin. Yan si Mrs. Yan, antok na. Noy. Mas masarap rin mag motor. Nanibago ako sa bus Brian Torres, shout out to my wife Erica Eva. Oy, shout out sa viewers natin mga mga nakamotor lang. Shout out. Shout out. Happy Mother's Day pala. Happy Mother's Day sa mga misis nyo, mga cover nyo, mga jowa nyo dyan, mga partner sa buhay, mga nanay. Lalo dito sa mga kaibigan natin dito sa YouTube tsaka sa Facebook. Kuya Joms, where's that? Saan yan, idol? Sa Gumaka, Quezon, Paps. Gumaka, Quezon. Ayun, kung pamilyar kayo dyan, Lolompo. Padiretso na rin kami. Nagkape lang kami sandali dito. Madilim na rin Medyo malakas yung loob ko magbiyahe ngayon kasi medyo nabawasan naman ng lubak. Matalbog lang yung kalsada pero kahit paano nabawasan yung lubak. Tsaka medyo malakas yung ilaw natin. Okay, maraming salamat sa pag-tune in sa atin sa biyahe natin.
Ingat sa mga babiyahe. Update ko kayo sa ano natin, sa mga kalsada natin. God bless. Ride safe.